Bye-bye. Thank you. Nice to meet you. Nice to meet you. Even they didn't even say their names, ha? Di naman sinabi yung pangalan. Nice to meet Ganun you. pala dapat. And na-meet ko sila eh. Meet and greet. Oh, tumarsik yung liwoy. Sabi, not meet you. It's not nice to meet you. It's nice to meet you. Parang ano, may himon. Hello guys, welcome to our new video. Right now in Marlboro. So it's my first time here. First time here. Yeah. Oh shit. I've never been here. I never hear that. I've never been here. Sobrang matarik. Matarik. Guys, tuturuan ko kayo paano bumaba sa paslan. Pan. Dapat. Ganyan. Para. Caught on video. So ang pinakamaganda dito mga kada, kapag naglalakad ka, huwag kayong maingay kasi para mas marinig nyo yung huli ng mga ibon nagkakantahan. Ang sarap sa ears. Parang maganda mag-vlog kapag mayroong cameraman. Kung sa tingin nyo mas maganda kapag may cameraman ka pa nag-vlog, comment down below. Comment down below. Update mga kada, tingnan nyo na napapaligiran tayo ng pine trees. Kapag nag 360 ka sa pine trees, ang tawag is pine 360. Look at that. Look at that. Oo nga, sa Twilight no. O tara, gusto mo maging Edward ka? Tara. Okay, Edward scene and Twilight in 3, 2, 1, action! Whoops, whoops, hold. Yeah, very good. That's a good decision. Ooh. Ooh. See? Hey, is that your friend? Hi, what is your name? That's Mike. You can touch it, just carefully. Okay. Ooh. High five. Give me a high five. You too. Good girl. Alright, I mean. I miss you too. I miss you too. Picture ko nga siya. 1, 2, and... Oh, picture tayo. Okay, 1, 2, and... Yan o, blue soil. Kaya po siya tinawag na blue soil kasi yung soil is blue. Bluer than blue. So nakikita niyo sa likod mga kada, yan yung blue soil. Napakalaki pala kung titingnan natin sa malapitan kung talagang blue. Hello mga ka-Spartans! Yan! Nandito po tayo ngayon sa Netherlands. Yan! Nakikita niyo po ba yung snow? Yan! Kita niyo? Baho! So gapahinga kami dito. For now, kakain muna kami ng ham and cheese and cheese and ham. So tapos na namin kumain. Tapos na tayo sa blue soil. And going back to The corner. Going back to our service. To the corner. Pupunta na namin yung jeep na yung sinakyan kanina. Aha. Siyempre babalik tayo si Misty Lodge. Yun. Kapag nap kami ang oras, siginap ng 12:15. Check out namin sa Misty Lodge. And it's time for us to go. If you got nothing, yeah, against your name. Don't say you misbehave.
hindi na kami makakapunta sa Good Shepherd kasi ang oras ay ganap ng alas 5. Ma, sorry ma. Alas 5 na. So malilate na kami pagpunta ng Baguio. Di namin alam kung makakabili pa kami ng pasalubong. If ever meron kaming madaanan na merong available ng pasalubong bilihan, bibili kami. Trivia mga kada, alam nyo ba? Ang mais ay mabisang. Mabatigil ng pagtatae. Tama. Kailangan nyo lang ito ubusin at wala kayong dapat itira. Pag naubos nyo na, kailangan nyo to. Pasok nyo sa puwet nyo para matigil. Hey, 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 hey. Lean with it, dab with it. Hit them folk now, stab with it. Nay, nay, then you stop, then you hit the molly bob with it. Lean with it, dab with it. Hit them folk now, stab with it. Nay, nay, then you stop, then you hit that molly bob with it. Lean with it, dab with it. Hit them folk now, stab with it. Nay, nay, then you stop, then you hit that molly bob with it. Lean with it, dab with it. Hit them folk now, stab with it. Nay, nay, then you stop, then you hit that molly bob with it. Step, step to the right now, step to the left. Step to the right now. 5:28 and we're good to go. Konting pahinga lang dito sa highest point and babalik na kami doon sa Baguio. And syempre doon na tayo magdi-dinner, di ba, Boss Mike? Yapi. Okay lang ba kayo dyan sa likod? Ready na ba kayong magutom? I can't explain what makes me weak, but I won't hesitate no more. So yun mga kada, syempre bago magtuloy-tuloy ang ating biyahe, kailangan muna natin mag-recharge at kumain. Andito tayo ngayon sa Korean Palace. Magpapakabusog lang tayo bago tayo tumuloy-tuloy sa Maynila. Hindi pa kami nakakalis kasi inantay natin sila na matapos. Pag may natira kami pagkain, may charge yun 500 pesos. Pero nag-bill out na kami. Tulong! Tulong! See you later guys. Good luck. Good luck. Grabe pa lamig dito sa Baguio at nasa Baguio na. Mas malamig kaya sa Sagada. Nakikita nyo naman grabe yung usok. Grabe yung voice sa bibig ko. Ito na yung pinakahuli. Dapat di mawala sa travel natin. Di ba pre? Yes sir! Kailangan tayong uminom o kumain ng strawberry tao. Yes. Hindi kompleto ang trip. Kapag walang Food trip. walang sasakyan. So pupunta tayo ngayon sa black market. Ito na yung may possibility na merong nagtitinda ng tao. Kasi umikot kami dito. Naghanap kami ng nagtitinda ng tao. Shoutout po dito. Shoutout po sa Chache. Yan. Shoutout sa Tropang Biga. High five. Nahanap na namin ang aming hinahanap. You want some tao? Do you like tao? Yes. Hindi pa titikman eh. Hindi ka pa nakakatikim yan? Hindi yung strawberry, pero yung Yan. Okay na. Tikim. Ube strawberry. First taste. Ay, masarap yung ube. Sarap na sarap. Sarap. Akan na lang yan. Para sa akin, mas masarap yung ube o kaysa sa strawberry. Kasi masyadong matamis yung strawberry.
So okay na kami. Punta na lang kami sa meeting place with Mau para sumakay kami sa sasakyan and we're good to go. Balik na kami ng Maynila. And this is our vlog for tonight. Maraming Papara. salamat para sa mga viewers. Thank you sa 1 million viewers. Tsaka sa 2 million subscribers. 1,000 viewers. May giveaway kami. Kumakaway ka, nakatalikod yung camera eh. Kumaway, nakatalikod.